Utang sa tindahan, mahabang listahan na di mo pa nababayaran. Tapos pila pa sa bus, tricycle at jeep. O kaya na may sa tren, lagi nakakainip upang magkaroon ng buhay na marangal at mahawakan na ang kasagutan ng mga dasal na makatapos sa eskwela hanggang kolehiyo. Makapagpagamot na di privilehiyo, hindi hiningi, hindi binigay dahil dinadaanan mo ngayon kanyang nilakbay. Sa kahirapan ng buhay, palagi mo kaakbay. Tungo sa kaulangan, tatawid sa tulay. Sabay nating iangat, kahit gano'ng kabigat ang pagkatao, hindi nasusukat sa kulay ng balat. Dahil hindi ko ang lahat ng inyong hinaing. Hawakan mong aking kamay dahil ako'y ikaw eh. Kung walang makakapitan, Di hahayaan, hindi ka kakaligtaan. nasa kamay mo Bakas ng pawis at trabaho, yung lakas at kahinaan. Alam mo yan, pareho tayo. kapag nagtulong-tulong, lahat magkagawa. Mga pinamangarap mo'y matatala. Kahit gano'ng kalayo, Aking aabutin, ako'y laging kasama mo. dahil ako ikaw Mainit, sumingit sa buhay na di makulay. Kung lagi paulit-ulit, di na masarap ang gulay matabang. Hanggang saan pa kaya ang kailangan tiisin at lahat ay itaya kasi laki sa hirap. Nagsumikap, mga pangarap, hinagbilap. Karunong ay kanyang kinalaban. Pagkakataon ay sinagawa. Tunay na pagtulong at mabuting hanganay mula sa tao na hindi takot. Mabilarang edukasyon ay para sa lahat. Makapagpagamot kahit na ikay sala. Sabay natin iangat kahit gano'ng kabigat ang pagkatao. Hindi nasusukat sa kulay ng balat. Naririnig ko ang lahat ng inyong hinaing. Hawakan ng aking kamay dahil ako'y ikaw eh. Tuwing walang makakapit at di hahayaan. kakaligtaan. Nasa kamay mo, Bakas ng pawis at trabaho, yung lakas at kahinaan. Alam ko yan, pareho tayo. tuwing walang makakapit at di hahayaan. Di ka kakaligtaan, nasa kamay mo. Bakas ng pawis at trabaho, Yung lakas at kahinaan, alam mo yan, pareho tayo. Maraming salamat po! Pareho tayo. Thank you so much for having me. Maraming salamat po. pareho tayo. Sama! Sama! Sa pagkaman, tara! Simula sa pinakatakas sa katawan, mag-asama ka pala tumag sa balakang. Everybody get! Shake it, shake it now! Huwag ka matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige sumayaw, kahit sa sunod-sunod mo ka malasa na mabuti mo, wag ka mag-alala, lipunin ang problema. Sumayaw, katawan na igalaw, sige sumayaw ka. Kung hindi ka na gumalaw sa awitin kong ito, hayaan mo, sige sayaw, sumigaw ka. Sumayaw, wag na wag kang ibitawag, sadyang niya lang ang buhay, wag kong matuwagin. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw. Kahit na maraming kamalasan ng abuti, punin ang membo, makinig ka lang ng music at shake it. Shake it, shake, shake, shake it. Shake it, everybody just shake it. Shake it, simula sa pinakataas ng katawan, everybody now shake it. Shake it, shake, shake, shake it. Shake it, let's go. Shake it, shake it. Taga sa pababa na bababa sa balakang. First, listen up. Ito ng pinakakaliw pagdating sa rap. Meron ako sasabihin, teka huwag kumura. Alam ko marami dahil na di mo mangga. Pero bago ka tumala, makinig ka kay Lang. Pag-isip mo sa umaga, harap sa salamin. Alam mo siguro kung bakit napapahiling. Babae niligang, wala din ka sinagot. Kasi kahit baka may di mo pa masimunod. Ginagawa ka sa trabaho, hindi pa nahiling. Pamumuhay mo, wala ka pang babae na hindi. Pinutulaan ng ilaw kahit na isa na. Kami mo sa bahay, di ulit mo nakalap. Manawa ng mga metas na matapang lutikip. Ano ba tiket ba mga patulo pati kami? Yung mga bayaran nung ako sa tira. Parang ginawa manok, eh no? Sumayaw, katawan na igalaw,
Glock 9! Pasensya ka na, Glock 9 ha, matanda na kasi.